Your Highness! Welcome back to our kingdom. For today's video, magre-review tayo ng isang product na sikat online, sa YouTube, or sa social medias. Kasi super ganda daw talaga nitong product na to. And then, review din siya ni Mama Ann, which is, alam nyo naman, fan na fan ako ni Mama Ann. So, bumili na rin ako. As you can see, since this is a skincare review, wala tayong makeup. So, ayan, ang totoong mukha ko. Tsaka. So, ayan na nga. Ang tagal na ito sa akin kasi hindi ko ma-open. Kasi gusto ko kasama ko kayo pag in-open ko to. As of this time, ito yung ginagamit ko ngayon for skincare sa mukha. Skincare para sa mukha lang. Ayan, yung soothing gel na nabili ko rin to sa Watsons. Matagal ko na to. Siguro mga 2 months or 3 months ko na to ginagamit, pero meron pa rin siya. Pero siguro dahil kasi minsan tamad ako, pag antok na antok kasi ako galing sa work, tinatamad na ako maghilamos. Totoo. Tugyot, no? Hindi. Natatag ako maghilamos. So, sobrang pagod. So, hindi na rin ako nakakapagtanggal ng ano. Ay, pinapawihan akong inip. Hindi na rin ako nakakapagtanggal ng makeup. So, ayan yung itsura niya. Gel type. Paubos na rin pala siya. Ayan, no? Gel type siya. And, maganda siya. Sobrang nakaka-moisturize ng face. And, malamig siya sa face. And, maganda siya talagang gamitin. So, ngayon, ito naman yung itatry natin. Mahirap mag-order daw nito. Oo, totoo. Kasi, I've tried going to different Watsons sa SM, sa department store. Pero, wala talaga akong makita. Laging, ano to, laging out of stock. So, buti na lang, nandiyan si Mariko. Thank you, Mako, na, ano, ina-update niya ako from time to time. Tinitingnan niya yung website kung available na ba to sa website ang Watsons para maka-order ako. So, I was able to purchase it dahil pinasis ko online. So, ayun na nga, let's open it na. Sobrang pinipigil ako buksan to. Ilang linggo na to sa akin para lang makita nyo na ino-open ko to sa harap nyo na bago to. You know. Yan, para ano, makita nyo naman. Ayan. So, ayan. Naka-bubble wrap siya ng bongga. Para hindi mabasag. Ayan. Ayan siya, guys. Ayan yung itsura niya. Color light blue. Light blue siya. Ayan. Light blue. And then, nasa likod yung expiry date. And then, yung manufacture date. Tapos, dito sa, ano, sa gilid, nakalagay ay how to use. Apply a generous amount to suit dry skin to feel a more soothing effect. Store lotion for about 30 minutes in refrigerator, then apply. Hala, patay! Wala naman kaming ref. Wala kaming ref kasi nangungupahan lang kami and nakikihati kami sa kuryente. So, hindi kami pwedeng magdagdag ng gamit. If you experience irritation, redness, or swelling, discontinue and wash affected area. Nakasulat din dito yung ingredients, so hindi ko na siya babasahin lahat. Siguro mababasa nyo rin naman ito kung bumili kayo or kung meron na kayo. Tapos andito yung barcode and it has 300 ml. It has 300 ml and then ito ay Jeju Aloe Ice from Fresh Skin Lab. So, try na natin siya. Di ko alam kung magkakaroon tayo ng soothing effect dito kasi wala nga kaming rep. Hindi naman ko malalagay sa rep. So, first impression review lang to. Hindi naman to tatalab agad. Though, I read a lot of feedback about this product na nakaka-pimples daw. Pero alam nyo naman kasi ang skincare, hiyangan yan. So, kapag nagka-pimples kayo, pwede nyo naman siyang stop gamitin na. Kasi, hindi naman porket okay sa akin, ay magiging okay din sa skin nyo. Kasi, iba-iba tayo ng skin type. Like, I have a lot of friends na medyo oily yung skin nila, pero ako kasi dry skin ako. So, hindi lahat ng pwede sa kanila na product ay pwede rin sa akin. So, ayan. Buksan natin siya. Meron pa siyang ganyan. May takip pa siya. Tapos color white siya. Amoy gel siya. Yung gel noon na ano, pag matanda. Yan, ganyan yung itsura niya. Oh, puti. Puti siya. Unlike, so, ayun guys, nagilamos lang ako. Naglinis muna ako ng face and then naghugas ako ng hands. Nagugas ako ng kamay kasi ito lang yung ipang-a-apply natin sa product. So, ang kiniklaim itong product na to is that soothing gel lotion formulated with Fresh Aloe Vera that moisturizes and refreshes skin from instant heat of the sun. So, bagay na bagay siguro siya sa ngayong panahon dahil sobrang init. Nakaka-refresh daw siya ng skin. And then, can be kept refrigerated for a more enhanced soothing effect. So, yan yung mga ingredients. So, yan. Let's apply na. Let's apply na to sa ating mukha. Teka lang. Kukuha ko ng salamin para mas makita natin. Di pala ako nakagamit ng ilaw ngayon ha. Natural lighting lang yung gamit natin. Medyo nakakaano siya ng mata guys. So be careful. Parang pagka malapit siya, nalagay siya malapit sa mata mo. Parang alam mo yung Vicks, pag nalagay malapit sa mata mo, ganun siya. Parang nakaka-antok na medyo mahapde, pero antokin ka. Ganun siya. Tapos pag ina-apply siya sa face, amoy lotion siya. Kanina, amoy gel talaga siya. Yung gel ng matatanda dati. Ganun yung amoy niya. Anong tawag nila dun? Pomada ba yun? Pamada, ano ba yun? Basta ganun. Ayan. So, ayan guys, yung face na merong Jeju Aloe Ice. And then, ito yung wala. Ang hapdi niya. Mahapdi siya sa balat. Ba't ganun? Mahapdi siya guys. Pinapatagal ba to? Pinapatagal ba to? Binababad ba to sa face? Parang ang hapdi niya. Mahapdi siya guys. Pero tolerable naman. Pero mahapdi siya. At ulit. So lalagyan ko na lahat ng face ko. So, ngayon, hindi ko pa masasabi talaga kung effective to. Kasi first impression review to. So, hindi pa natin makikita ang hapdi. Ano ang hapdi niya dito? Kung effective ba talaga siya. So, siguro, i-update ko na lang kayo after a week ng paggamit nitong product na to. Kung okay ba siya sa skin. Especially me na I have dry skin. Ako oily skin. So, ang hapdi... Parang gusto ko nang tanggalin sa mukha ko. Oh, no! So, orasan natin. Tingnan natin. Ang hapdi. Kasi ito, nung unang beses sa trinay ko to, wala akong naramdamang hapdi. And nakaka-refresh siya ng skin. Parehas lang yata yung price nila. Though I'm not sure, pero ilalagay ko na lang siguro dito sa video kung magkano to. Kung gusto nyo rin to i-try. And pwede ko din Ay, sa Watson ko pala to binili. So, ito, pwede nyo to, itong product na to ng Skin Lab. Kung nahihirapan kayo pumunta sa mga branches ng Watson and department store, pwede kayo mag-try sa ano, watsons.com.ph. Tapos yun, pwede kayong mag-order from there. 99 pesos yung shipping fee and this product cost 199 pesos. And it is made from Korea. Annyeonghaseyo. So, ayun. Mga ibabad natin siya sa face ng mga 5 minutes. Tingnan natin kung mawawala ba yung hapdi niya or what. Kasi ang hapdi pa rin talaga dito banda. So, ang init. Medyo mainit po ang ating panahon. 5 minutes later. So, ayan guys. Nabanlawan ko na siya. After 5 minutes, ayan. May nagbagot na sa mukha ko. Parang wala naman. Okay siya pang hilamos. Okay siya pang hilamos, but mas prefer ko pa rin to. Kasi mas nararamdaman ko yung soothing, yung ano ba, para mas fresh yung mukha ko, yung parang ano, sobrang ano, ang lamig ng mukha ko, ganyan. Pero let's not judge it yet kasi first impression lang naman. Guys, pag if ever nawala kayong refrigerator, tapos ginamit ko to, wala siyang soothing effect. Parang naglagay ka lang ng lotion sa mukha mo, ganun. Pero wala siyang, hindi siya malamig sa face. Akala ko kahit hindi mo siya ilagay sa ref, malamig siya. Kasi ito, promise, itong Luxxe Organix na to, kahit hindi siya nilagay sa ano, kahit hindi siya nilagay sa ref, malamig siya. But anyway, like I said, I don't want to judge the book by its cover, so I'll go ahead and update you guys after a week of using this product. Like I said, dito sa aloe vera na soothing gel ni Luxxe Organic, gel type siya, and mas manipis yung consistency niya. Medyo thick yung consistency nito ni ano ni Jojo Aloe Ice, kasi nga lotion siya, gel lotion siya. So, para siyang lotion. Kaya pag nilagay mo siya sa face, para mas makapal yung consistency ng product, unlike this one. Try ko siya gamitin ng 1 week. Let's see what will happen after a week of using this product. And, yun lang. Wala na akong ibang masasabi. The only thing is, on the first use, ang hapdi niya. May mahapdi siya dito banta. Tapos lalo dito, sobrang hapdi. Though it's tolerable, but bakit nagtataka lang ako kung bakit mahapdi siya. And let's see the next use, if mahapdi pa rin. Mahapdi pa rin, baka naman sa first use lang. Baka naman kasi sa first use lang. And let's see kung magkaka-pimples din ba ako katulad nung iba na sinasabi nila na nagka-pimples daw sila dito. So, let's see. I'll update you guys after a week of using this product, okay? And, yun lang. Wala na tayong ibang sasabihin. So, yun lang guys. If you like this video, please just click thumbs up and mag-subscribe na rin kayo sa channel ko. Please click the bell icon as well para ma-notify kayo whenever I'll do an upload. So, thank you for watching my vlog, Your Highness, and see you again on my next one. Bye!